mata. Matarapod. Kan- Busog ang mata pero sa tawagan na Bert pasmo pug ka. Dapat hindi ko ang board sa larap pa. Hindi siya larap ito lang. Tago na. Tama mo ito yung kandit nyo. Dapat mo tayo beef, di ba? Naay. Parisan na ito mo sa ni-side up, di? Wala, beef silog na to. Pangkuan lagi yang isuot ti kay pag swimming gid kay. Unsa? Yang naka orange. Yung cotton yang isuot. Kay sinaw man. Upas na. Ha? Mga 2 minutes lang ano. Apit tag New Mart.